Hi guys, this is Leonard and welcome to another Travel MS episode in Asia's best island destination, Boracay. And we just arrived at NAIA Terminal 3 for our 5 a.m. flight going to Katiklan. Hi guys, it's 2 in the morning. We're waiting for our second time tayo sa loob ng airport. So I'm traveling with Kumaring Mary Grace. Nakikita niyo na siya sa aking mga previous vlogs. Actually, kasama ko siya on my previous Boracay Adventure. And we are traveling together with her high school batchmates na ngayon ko lang nakilala. And it's prank time. Dahil prank namin yung isa na lang ka-batchmate na first time lang mag-travel via air. At ayan, ginawa na siya ng napakalaking boarding pass. It's boarding time and nag-bus boarding tayo and we're taking our flights via Cebu Pacific. What a very wonderful grand welcome in the island of Aklan. Ganda may bahaghari. Ganda niya on the plane. And we safely landed here at Katiklan at pupunta na tayo sa ating mga pila ng tricycle dahil magdi-DIY tayo sa ating land transfer. So, we are having a DIY land transfer. Ayan, so nakalabas na tayo ng airport, kukuha na tayo ng ating tricycle. So if you can still remember, in my previous Boracay vlog, nag-avail tayo ng door-to-door transfer via Southwest. And that costs around 1,600 pesos. Maganda mag-avail ng ganon kapag maramihan yung grupo para mas madali yung paggayak at pag-move ng mga kasama. Pero kapag mag-isa mo lang na nag-travel, I highly recommend that you do your DIY just like what I am doing today kasi makakamura kayo ng almost kalahati ng 1,600. Believe me, ang aking land transfer papunta at pabalik sa isla, mga nasa 800 to 850 pesos lamang. So, tipid. Kasi ang breakdown would be 50 pesos na tricycle from the airport going to Jetty or Tapon Port, and then 150 na terminal fee, 100 pesos na environmental fee, 50 pesos na bangka, and 20 pesos na tricycle from Cagban Port going to your hotel. So that's only a matter of 370 pesos times 2 kasi two-way, less 100 pesos kasi hindi ka naman na magbabayad ng environmental fee pag palabas ka na ng Boracay. O, diba? Laking tipid. So we just arrived here at Tabon Port. Medyo maalon doon sa ating main port which is yung Jetty Port. Kaya dito sa alternative na port ang ginamit po natin. So dito ipapakita nyo yung mga QR code, yung inyong vaccination card, yung hotel booking para mabigyan kayo ng ticket, environmental fee at ng terminal fee para makapunta na sa isla ng Boracay. Ayan, nakasakay na tayo ng ferry and dadaong tayo sa Tambisaan Port instead na sa Cagban Port. Kasi sabi ko nga medyo maalon doon sa may main port. So sa back beach yung ating dadaungan ngayon papuntang isla. Pagkadating ko sa Tambisaan Port, pumila ako sa mga tricycle na 20 pesos lang papuntang HENANN Resort. Our 2 nights crib
for our 4 nights and 5 days adventure in Boracay. And you heard it right, magta-transfer tayo sa Pinnacle Resorts and Villas after 2 nights and our extended night at Hi guys, Paradise good Garden. morning. And we are now at Henan. It's 8 in the morning. Galing na tayo ng front office. We're just waiting for our room to be available. Hopefully makapag-early check-in tayo. Although, na-process ko na yung ating checking in process. So, pahinga muna. So, nandito ko ngayon sa lobby. Now, Henann Park is actually the newest Henann resort in Boracay. Pakita ko sa inyo yung grand lobby ng Henann Park. So we're on our way to our room. Alright, so that's the beach. Yay! Welcome to our room. Shout out pala sa Henann Park Resort kasi we booked a deluxe room pero we were upgraded into a premier room and ang published rates nito is nasa 7,500 pero we were only able to get it at 4,500. So, bongga! So, meron siyang 2 beds, isang queen na bed at isang single na bed. So, andito na tayo sa ating bathroom. Meron siyang separate na toilet and towel. Meron siyang shower area. At meron siyang bathtub na merong glass wall na nakikita ka doon sa kama kapag hindi mo binaba yung blinds. So, bongga. Ayan. Ayan, so meron din siyang full body mirror. And then katapat nito ay meron tayong safety deposit box, meron tayo dito mga drawers, meron tayong luggage area, meron tayo ditong ayan o, very comfortable na bed, vanity table, and then ayan, meron siyang mga drawers, nandito yung mga marketing collaterals ng hotel, and ano pa ba? Ito yung kaniyang flat screen TV television. Sa ilalim niya, andito yung ating mga coffee tea setup at ang ating minibar. Yan. So, everything comes in 2 sets kasi yung room is actually good for 2 pero pwede siyang to a maximum of 3 kasi pwedeng dalawa ang mahiga doon sa queen bed. And ang ganda ng veranda kasi it's overlooking the very panoramic na swimming pool ng Henann Park. Ang ganda. Promise. Di ba ganda? Ganda ng bird's eye view. So, ito yung sinasabi ko. Ayan. Pasensya na para sa vlog. So, after nating nag-lunch kanina dun sa Kualay Mangyan, ayan. Naligo na tayo. Nag-load tayo dun sa tub. Kasi nga medyo mahaba-haba yung biyahe natin kanina. So, sara ko muna. A few moments later. Ayan, so after nating magbabad sa tub actually, wala na tayong masyadong na-shoot na vlog on our first day kasi literally nagkasakit ang lola nyo. As in, grabe yung aking sipon, yung ubo, ang sama ng aking katawan. So, 6 PM pa lang nakatulog na tayo. So, etong video natin ngayon, this was taken on our second night sa Henann. Ganda ng pool. Ang sarap lang magbabad and it reminds me of yung Henann Alaw na beach nung nag-travel tayo sa Bohol. Almost same yung vibe. Guys, itong mga rooms na nandito sa baba na merong direct pool access, ito yung kanilang mga premier room with direct pool access. Ito yung mga pinaka-mamahal nilang mga rooms. Ayan, so tayo, nasa 6th floor tayo. Premier room with a veranda. Ganda ng hotel. Bagong-bago pa lang siya and
natin sa yung blessing niya.